Wala akong taon mo. Hihintay na pa. Hindi sana kay sound. Wala ba? Tawag na tagbuha. Nawa itong isaw na ni Kinog, I want to hear me. Yeah. Ano na ba, Rode? Uwam. Mukuwam deh. Tumigaw man deh. Hindi yan kuma. Kay mama mo ba? Saan pa? Ako dyan. Saan di ka mo kung palit na? Saan pa? Isda na. Ura. Ako. Eh, mga naman nabilin ko. Ay, kayo ni palit na. Dili si Anang. Urat na basahan niya, mga sunsi na.
Pinalit na niya yung tubig. Oo. Kung wala na klase tanin, lagyan kay kabuon ba? So, kada humana na klase ba? Dirigin ko. Sa ganang mabatan, oh. Karoon din, nagkakong loroy. Sa udto pa. Ang ganito ay, nag-jogging din. Dito dito sa may kuwan. Dilor, ano ka yan? Nag-jogging. Nag-jogging. Oo, pangas na. Kamay niya, saging. Jogging pa. Basta. Dealer din ako kayo. Nadi na saging. Okay. Pangason ba na ba? Pwede ka itong pa-check up pa? Makapas. Oo. Ano nga diha? May landok na eh. Ako ka na mga yung araw pa. Hapon na. Tapos ma'am na, tabuan na karon. Sa dito. Lagi. Ito ba yung jogging to? Anak na ko. Ano? Big. Yung kapalit nito, kento din. Oh. Lamig ka guys. Napalamig. Yan.